Hi guys! So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ko inayos yung ring light ko. So kailangan lang natin ng soldering wire, paste, and then the soldering iron, and of course yung ring light na aayusin natin. So nakikita nyo ngayon na itong tatlong wire is natanggal dun sa pinaka sinasaksakan niya. So ikakabit natin ito sa pamamagitan ng soldering iron. Walang ibang makakakabit dito kundi itong, kung hindi, soldahin mo siya. Kasi I did tried using glue gun, glue stick, and then electric tape para ikabit siya, pero natatanggal din. So, isusulda na lang natin siya ngayon. Itong red na ito is ilalagay natin sa positive, yung black is sa negative, and then yung white dito sa neutral or yung may nakalagay na W. So, hindi ka naman mahihirapan kasi meron namang signage dito sa ring light natin kung alin ang positive, alin ang negative, alin ang neutral. So, painitin na natin itong soldering iron. I am using 40 watts na soldering iron kasi I heard na ito lang yung kumbaga kakayanin itong ring light ko. I don't have to use more than 40. Actually, 30 nga is okay na. I don't have to use more than 40 kasi baka sumabog naman yung ating ring light kapag sinaksak natin siya. I-check lang natin kung mainit na yung ating soldering iron. So ang ginagawa ko is itututo ko lang yung wire, soldering wire dito sa soldering iron. Tapos kapag umusok-usok na, positive, mainit na. Ngayon na mainit na itong ating soldering iron, pwede na tayong mag-start na magsulda nitong ating ring light. Just make sure and be careful na huwag kayong mapaso ng ating pangsulda. Ulitin ko yan. And red sa positive, black sa negative, and white sa neutral. Uunahin ko muna itong red sa positive since ito yung nasa gitna, and I think ito ang mas mahihirapan na kung ikabit kung ipanghuhuli ko ito. And then proceed tayo sa iba mamaya. Ayan, so naikabit ko na yung red. I-check ko lang kung gumagana. And positive, umilaw siya. So, continue na tayo. So, nakabit na natin yung tatlong wire. Dito, na-solder na rin natin sila pare-pareha. So, sinubukan kong ayusin yung pagkakasolda ko sa kanila. Kaya lang nasisira. And I'm afraid na baka mas masira siya. So, hinayaan ko na lang siya na ganyan. And now that it is all connected, tignan natin kung effective naman yung ating pag-repair sa ating ring light. Okay, so isasaksak lang natin siya. Okay, so nag-glue na yung nag-glue na to. So, tingnan natin. On. Okay. We're getting something. And then yung dagdag brightness, bawas brightness, dagdag brightness, focus tayo, focus. Okay, and then change color. Okay, and it's good. Naputol kasi yung video. So itong paste na to, ginagamit ito para malinis itong tip ng ating soldering iron. So, ididip lang natin siya na ganyan. Hindi ko sinasagad kasi plastic lang yung lalagyan ng paste. So, baka sobrang init nitong soldering iron. Baka pag na-reach ko yung dulo nung lalagyan, masunog na yung entire container. Kaya, hindi ko siya masyadong nilulubog. Ngayon na na-check ko na gumagana ito, i-close na natin siya with this. And tinanggal ko na rin yung supporting glue gun dito kanina. Nilagyan ko kasi ng glue stick dito kanina para hindi gumalaw-galaw. So, ikakabit na natin to. Yay! And i-check natin mamaya. Bye guys! Yan, so natapos na nating ilagay ito. So, just for supportive measures, pinalibutan ko ng ng glue stick itong surroundings ng ring light. And then ito kasi ang problema dito, very movable to. So, nilagyan ko na lang din ng glue
dito para at least lesser yung tension pagdating dito, kasi hindi ganong katibay yung pagkakasulda ko dun sa wire. So at least externally masuportahan ko para hindi siya gumalaw-galaw, and I am thinking na iguglo ko rin ito dito para at least kung mahihila dito na muna bago dito direkta. Ayan, so tingnan na natin ulit kung successful ba ang ating repair ng ating ring light. Okay, so on, and then off, on, dagdagan yung brightness, nadadagdagan ba? Bawasan yung brightness. Okay, it's dimming, and then dagdagan ulit natin. Okay, and then change color. Okay, and it's successful, guys. Yeah. Hi guys, so we are finally back, and we just finished repairing our ring light manually, and it's a success, knowing na hindi naman ako techie person, hindi ako repairman or whatsoever. I don't have any of that kind of field, pero naayos natin siya. So meaning to say, hindi naman ganong kahirap talaga na mag-repair. Mahirap, pero kaya naman natin yung mga magagaan na bagay. So baka may nagsasabi sa inyo na ano ba yan, ang mura-mura ng ring light and all. So hindi kasi ako yung type ng person na itatapon ng isang bagay knowing na kaya ko naman siyang i-repair. So it just take common sense, initiative, and a little bit of your artistic style. Ayun, so naayos natin itong ring light, and advice ko lang is that if you will do so, kung gagawa kayo ng kung magre-repair kayo para sa sarili niyo, just be extra careful sa soldering iron, kasi napakainit niya from tip hanggang dun sa may base ng handle. So make sure na hindi magta-touch sa kahit anong bagay yung soldering iron, and then dun sa cord niya, wag nyo rin, kasi matutunaw talaga yon. And if hindi ka marunong, magpaturo ka or magpatulong ka dun sa marunong talaga na gumamit. So naayos natin yung ring light, ginagamit ko na siya ngayon. So iba pa rin kasi talaga ang bloom ng isang tao kapag merong ring light na gamit. So hindi ko alam, ako kailangan ko to dahil it evens my tone. Yeah, charot. And feeling ko mas makinis na makinis ako kapag may ring light. So ayun lang guys, thank you guys for watching, and if you want to see more of my videos, kindly hit the subscribe button, and if you like this video, kindly hit the like button, and if you have any comments, suggestions, opinions, questions, just leave it on the comment box below, and sasagutin natin yan as soon as possible. Maraming salamat guys, and until next time, bye!